naman? Hello guys! Kamusta po kayong lahat? So mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayong mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video. Salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga hindi naman nag-subscribe pero lagi pong nanonood ng aking mga video. Maraming salamat din po. Tara, samahan niyo po ako ngayon. Mag-plant hunting tayo sa Baras, Rizal. Hello guys. Kamusta po kayong lahat? Road trip tayo ngayon sa bandang Rizal. Itong way na to guys, itong lugar na to ay Baras, Rizal. Kanina galing tayo sa Pililla, Rizal. Ayan, madadaanan nyo yung napakagandang Mamsis Garden. Mamsis pa lang ba ang basa doon? Ako, hindi na ako marunong magbasa. Ito po yung banda, ayan. 650, ang ganda. Ito naman guys, yung Kapitan ng Orchids, 350. Ah, wow, ang ganda, 'di ba guys? Ang ganda ng mga plants ni Ate dito, ayan. Ate, pwede magpaki-demo ng mga plants mo? Delisyosa is may presyo pa. Kasi kinuha ko siya is ano pa, mataas pa. So pang 1.3 ko pa ito. Oh, 1.3 pero mother type na rin naman. Ayan po. Saka pwede na ikat ang ilalim nito. Ayan po. Propagate. May free pang ano oh. May free pa siyang Kabute. kabute. Ayan, may pink kabute. Ito po si Tinegi, magkano? Pinegi 650. Ayan, 650. Iba talaga ang price niya sa Burgundy. Ayan, established na po talaga at maganda na. Ito, Ito si Orlando. Ang ganda ni Orlando guys, oh. Magkano yan ate? 500 sir. 500. I-flex natin. Ang ganda. Ayan. Super duper haba na ng kanyang Mga dahon. dahon. Ito si Black Prince. Black Prince. Super taas na ni Black Prince, 900. Wow, ayan po guys. Mataas na po si Black Prince. 900. Ito po si Anthurium. Si Anthurium Mukhang cute. 380. O, 380. Thailand din siya. Imported. Ah, kaya pala. Ito yung imported Thailand. Ito po. Ayan si, ano, yung sabi mo kanina. Si, anong tawag dyan? Golden Dragon. Ah, Golden Dragon. Yes. Ay, ito ba si Golden Dragon? Ito. Ayun, si Golden Dragon. Ayan guys, si Golden Dragon. Magkano ate? Golden Dragon is may presyo pa, 1K. 1K. Kasi naman ate, super last naman. Ayan po. Talagang established na. Pwede na siyang ikat. Pwede na po siyang talagang nakaanak ikat. na Meron na pong anak-anak. Ay, may anak-anak na. Established na yung kanyang ugat. Ayan guys.
Dito ate, siya si ano to eh. Damkin na. Damkin to, damkin varieties rin Oo. siya. Magkano po? 550. O, 550. Camouflage. Ayun, naalala natin, camouflage. Ayan, for only 550. Dito ate. Eto. Damkin din siya eh. Parang Birkin sa Damkin ba? Hindi ko maano kung anong name niya. Parang ang aglaw to eh, varieties eh, di Pero ba? Damkin siya. Magkano po ate? 250. Ayan, 250. Ang gaganda ng mga plants dito ni ate. Dito ate, si begonia. Begonia is 250. O, 250 na lang po. Budget plants pa rin. Mayroong anthurium dito ate, magnifico, magano? Clarinardium siya ate. Anong name niya? Clarinardium. Siya yung lumalaki ng kasinlapan ng mukha. Kaya. Yes. Akala ko magnifico eh, no? Magkano ito? 700. Ayan, kaya 700. Ito yung klase ng anthurium na lumalaki, mas malaki pa sa mukha natin. Ito ate, magkano? Itong mga maliliit mo. Ito. 120 lang to. Ano nga ba siya? Silverian. Hindi. Ano lang siya. Hindi yan yung silver na. Si Silver Lady? Ano nga bang name niya? O, hulaan kami dito ni ate. Mycans. Hindi si Maikan sa ate? Nandun kasi at silverian ko. Maliit ang silverian. Silver satin. Ayun. Magkano? 120. 20. Pero maliit lang siya, no? Yes. Akala ko si Silverian, kaya hindi ko nakakilala eh. Maliit. Mas maliit na silverian. Oo, meron. Ito ate, yung dwarf mong ganito magkano? 120. 120. Ito, Ayan, 150. 150. Marami na rin anak. marami na rin pong anak. Parang ang cute niya lang, no? Si, fishbone. Ito guys, si Calathea fishbone. Magkano ate? 150. Oy, dito tayo kay... Sino ba to ate? Sahod diamond. Parang... Baby siya. Kaya pala... Kaya pala hindi ko nakilala eh. Magkano pag maliliit? 180 ang maliit. 180 ang maliit. Dito tayo sa nanay. Ayan ang nanay. Ayan ang nanay. Magkano? 650 ang nanay. Gawa ng paso. Kaya pala. 500 eh. 150 yung ano. Talagang iba pang presyuhan dito, ano? Ayan. Ito po si Olympiad pa rin dito. Ayan si Olympian. Yan yung mami ko eh. Yung mga nandito guys, mga mother dito ni Yung ate. mami niya. Mami. Ang ganda, ate. Magkano to? Ayan, 500 din si Dark Lord. Patingin nga. Dito tayo sa magaganda. Pati yung tindera, siyempre may-ari, maganda rin. Ate, ano po bang pangalan nyo? Rachel. Ano po ate? Naku, bibingin na ako. Pasensya na kayo guys. Nasa kalsada tayo. O yan si ate. Ate na lang. Ako po si Ate Laila ng Bicolano Waraynon po. Ate, ito si Moonlight. Magkano po sa inyo? Ngayon 500 na lang siya dati. Sobrang taas ang Oo nga. Ito guys, 500. Super less na rin naman po. Nakapat na. Ano na siya, established. Established na, ready for display na lang po talaga. Ito, si putos nyo ate magkano? 250. O, 250. Ayan. For thrilling na po siya. Nanginginig ang kamay ko For thrilling na po siya. Ate, itong rare na aglonema, magkano? 550 pa siya. Ano bang ID nito ate? Cherry red. Ito yung sinasabing cherry red. Pero dito ate, nagsishipping kayo? Hindi Kasi sila. wala nga ako dito signal. Kaya hindi ako makapag online. Ay, kaya naman pala walang signal yung phone ko. Ito po, si Pink Princess. Hindi po siya Pink Princess, Pink Congo. Ito po si Pink Princess natin. Wow, ito mali. Super mahal. Ito, magkano dito ate? Sa Pink Princess is 3.2. 3-2 pa rin si Pink Princess. Pink Congo. Magkano ate? 1-2. O yan, akala ko naman si Pink Princess no? Nawawmali na naman tayo Pero mura na rin naman siya sa presyo niya. Mura ko siya nakuha ko. Kaya naibigay ko siya ng 1.2 is
Magkano lang tubo ko? 100. Kasi yung pot niya is, kulang 100 eh. O yan. Ipinapa... 1 to bigay ko. 1K kasi po ako, pero mura na siya. Napakamura Opo, na yan, sa- pinapaliwanag ni ate kung ba't gano'n ang presyo kasi talaga ito, rare talaga to. Ayan. Ayan po ay mga rare, kahit yung kanilang mga aglo dito, kung makikita ninyo, ang gaganda po kasi talagang mga rare sila. Ito ate, itong aglo na itong isa. Red onion. Oh, magkano po sa inyo? 650. Pero, sobrang established na rin po yung 650 nila guys. Hindi lang po single stem, di ba? Ayan. Mga anak na siya. May mga anak-anak na po siya sa ilalim. Kaya 650. Dito po, Snow White. Snow White. Nakapat na po si Snow White. Talagang established na. Ate, magkano? 500. Ito ate, magkano? Yan is si Black Cardinal. Magkano sa inyo? Mukhang baby pa siya. Ang Black Cardinal ko is 850. Oh, 850 si Black Cardinal guys. Training na rin. Pero trailing na rin siya. Ayan po. With Wi-Fi. Ito si Golden. Green Dragon Shrimp. Ay, alak. Green. Ito guys, si Green Dragon. Hindi ko na naman nakikilala oh. Magkano? 500. Nandun si Golden sa kabila. Ayan guys, yung 500 ni ate, yung Green Dragon. Aba, super less po. Maraming dahon. Ayan, with trailing na rin po. Ito ate, magkano? 250 sa Lemon Line. Ayan, hindi na kayo mahihirapan ng wifi. Nakakabit na. Ito ate, si Pink Princess. Sa Orange. Ito guys, si Prince of Orange. Magkano ate? Ayan, 1K yan. 1K. Ito yung 1.5. Very beautiful na siya. Ito yung 1.5. Ayan. Talagang established na po. Dito ate, sa Singonyo mo. Sigonium is 550. Super duper ikot na siya. Oo nga. Ayan oh. Wi-Fi na eh. Nasa Wi-Fi na talaga eh. 550. Ito si... Brazil. Magkano po si Brazil? 450. 450. Talagang ready for display na po guys. Ayan, mga naka-trailing na. Dito ate, si Perm. 250 super. 250 si Perm. Yan, ang haba na. Ready for display na lang po. Diba ito si Squalato O, si Subastato, magkano? Ayan, dinidemo na ni ate. Ayan o, ready for cuttings. Magkano ate? 480 to. 480. Ikakat nyo na lang po. Kakat nyo na na. Ito po si Syngonium. Ang ganda talaga ng mga ganitong Syngonium, no? Matataas na po. 480 rin. 480. Kasi kaya naman po ganito mga price niya. Kasi ready for cut. Yung mga may hilig mag-propagate dyan. Ayan. Ang gaganda ng mga halaman ni ate. Ito, magkano ate? Si Olympiad. Olympiad. 550. Uy, nagmura. Ayan o, si Olympiad guys. Talagang established na 550. Ito ate, pag may ano, yung orchids nakakapit sa... Orchids is 900. Oh, nakakapit sa puno. 900 lahat to ate? Ayan. 900. Dito tayo sa mga magagandang orchids ni ate. Ate, dito, magkano ang bintahan pag marami ng bulaklak? Yan, 170 talaga dito. Bago, pang 160 ko, pwede hanggang 130. May 160, may 120. Dito, sa pinakamalalago, 250. Ayan ang presyuhan nilang, gaganda oh. 250. Orchids lovers pa naman tayo. Ito ma'am, magkano yung tinda ng lupa? Ang conditioning soil is 100. Oh, conditioning soil. Kung ano gamit ko, yan. 100. Ito yung gamit daw nila. Oo. Bali, research ng asawa ko yan.
Ang ganda pala, eh, no? Soil. Maganda pag magaganda yung mga ano eh, mga gamit na lupa. Siya. Matilan. Panya. Ayan talaga, oh. Yan ang gamit nilang lupa, kaya magaganda mga plants nila. Pasok tayo sa loob. Ate, yung ganito, walang bulaklak, magkano? 100. Oh, 100. Yung mga may hilig sa budget plant dyan, ayan, nakapat na, ready for display na lang talaga. Palalagyan nyo na lang suloy, oh. Di ba, ang dami na eh, 100 guys. Dito naman sa kabila, medyo matataba. At walang, ayun oh, Wala pa siyang ano. walang bulaklak, pero malalaki, 120. 120. Eh, ako dito na lang ako sa 120. Marunong naman ako magpabulaklak eh. Budget plans. Yung iba ayaw nila ng budget meal eh. Natawa si ate. Hindi rin kasi pagkain ito. Ayan. Pero tama din naman talaga, di ba? Pero mas nauso kasi yung term na budget meal, di ba? O ito. Ate, kuha mo naman ako ng 2 kulay. Para naman, bawi naman si ate sa pag-vlog natin. Ito violet. Ito parang yellow siya. O yellow, kasi meron na akong white. Yan. Ito ate, mukhang mga bago to. Ano siya? Ayan. Fish cleaning variegated. Ah, kaya pala. Established na ba to? Mukhang bago pa lang. Bago pa lang siya. Pero ano na siya? Established na yung ugat niya. Okay, established na Baby rin pa daw. lang Oo siya. nga, oo nga. Oo nga, ito nga. Mukhang baby pa, pero established na po yung kanyang mga ugat. Ito guys, kung makikita nyo, ate, kung magtitinda kayo ng mga kahoy, magkano? Ito kasi ano na eh, mga malalaki, mag-as, medyo may presyo, 2.5 isang set ng gano'n. Ah, pag ganyan. Pero yung regular is 350 lang. Ay, meron Ito doon. kasi 100 years ang ano nito. Ah, okay, no? Naku, naalala ko yung kahoy na kinuha namin sa Sorsogon. Hindi kasama po yung ano yung banda. Magkano po? 2.5. 2.5 ito isang set. Mukhang history na tong puno na to eh, no? Saka nakakabit ngayon dito is waling-waling. Ah, waling-waling. Ito yung waling-waling. Magkano naman po yung benta ng waling-waling? 750 ang isang Ah, kaya pala ibang presyo ng banda sa waling-waling. kaiba kasi. Ito, magkano po yung ganito nyo? Ayan, 350. Ah, pag walang bulaklak. Pero pag may bulaklak, Pag may bulaklak, 650. oh, yan. Tingnan natin sa labas. Ito guys, yung 650 ni ate na waling-waling. Abay, mura na rin po talaga. Ganda siya. Ah, banda to. Ito guys, si Dark Lord. Magkano ate? 500. 500. Ayan po, naka-trailing na. Maganda mga plants dito ni ate. Ayan o, may mga view pa. Ito, si Lasirum ate. Lasirum ba to? Haba, ang laki na. Binibenta niyo po ba to? Binibenta rin. Ayan, binibenta rin. Magkano ate? 800 yung ganang talaki. Oh, hindi na po kayo talo sa 800. Ipat ng ulan. Yung mahilig sa propagation, ayan po. Ikakat nyo na lang. For only 800. Eto guys, yung pampaswerte, makakalimutan natin. Magkano ate? Ito is 900. Pero ito, green, na hindi variegated, 200 lang. Ito guys, 900. Ayan, maganda na po ang kanyang pots. Dito naman, yung mga money tree niya na kulay green lang, for only 200. Magkano yung ganito ate? 150 yung ganon. O, 150. Snow. Hindi ko masyadong marinig yung ID. Pero itong bougainvillea nila, 180. Kung makikita ninyo, malaki na to. Yung 150 dito sa kabila. Ayan. Ayan, 150. Ate, magkano yung mga croton mo? 180 ang crotons ko. Ayan, 180 ang croton. Ito po, Ano din? 180 rin. Si Auralia. Ito yung mga devil backbone.
Aba, 180 rin po. Ang gaganda pala ng devil backbone pag kulot-kulot. Kung magagawi po kayo dito, daan po kayo sa paninda ni ate. Baras. Ate, ano bang street to? Baras ni Salito. Ah, Baras. Tapos ng Pililya. Baras na to. Ah.